Pastor Marlon Solano. That I will endure so like the Pusan. God is good. And all the time. Hallelujah. Praise the Lord. Iksoon, ina imong tapat. Salamat yan iyata. Pipika tapat ni salamat yan iyata. Amen. Yan naman, nano na pasalamat lang, yan iyata kay magkakaon sa pika sa espirituhanon na pagkaon. Nabi ko itong bilas kaon, narintan ka, imbitar sa mga vida, pagulit mo, dako na kay kantiyan. Mabawaan ka sa mga vida, nagika na ka tumira, iwakan ng imbitar. Masuko ang iyong vida. Yanong wala sa ina, kay karoon ka sa mabusog sa ini ang Litson Power. Atong yaging anniversary magigsunan. Salamat kayo. Nalipay mo ako? Yes! Amen. Nabusog mo? Busog. Tinood na. Nabusog ang magatawan sa Diyos sa material na bahin. Naptan pa yung pagkaugma ang ilang pagkabusog kay lumang kabiits mo. Amen! Amen? Nagtuo ko na hibugahan ko tayo pagkaon material. Kaya ron, di mahilis ang audience. Bisa rin sa rin yung batis material, hilis na iyan. Hilis. Lakas sa tumulong. Oh, diba? Hilis din. Bisa pa sa bugas material lumahin. Pagkaon. Naging panahon nga murag sa kailan Pastor Louie. Dagang sakay yung adlaw. Sunod kung wala. Sunod adlaw puno. Maminaw ka sa gastric. Before ang rapture, dagang ka manimba. Kaya kung i-rapture ka karoon, kita na yung mga luwas. Kaya sa tinood lang, ang nasa simbahan ka ng mga panahuna, ang huna-huna, ginoon yun. Tarag saray na sa simbahan, na naghuna-huna, natuwa sa dulas. Talag saray na. Nadaghanang yan nasa simbahan, kung huna-huna man sa gawas, katong ibulagan kuyab. Pero kung ako lagi kuyab, nakasimbahan, tutok yung ka sa Ginoo na minaw ka sa Diyos. Panahon niya. Matulong ang rapture, panahon sa simba. Kinsa may madala sa rapture. Kita, na sa simbahan. Nagkaw mo, na sa gawas ro, nagunahuna na ito rin, wala eh. Siguro doon ay pipila. Na sa gawas, nagunahuna na ito rin, pero kadaghanan, na sa gawas, Pastor Louie, nagunahuna sa gawas. Amen. Wala swerte ka, pipikan na tapanin mo, swerte ka, swerte ko, anak ko yan. Pag-pipik ni mo sa akin, pag-pipik mo yan, swerte ka, swerte ko. Sige, go! Pipik! Wala, pipik mo. Maabot. Swerte ka. God is good and all the time. Wala na kalindot. Pag bato pa Pastor Louie kaganina, indot yung kayo magkatsunin ang iyong spirito sa iyong lami. Kayo, tinoonon. Lamig yung kayo. Amen. Mayo na di tapuson ang kalamig sa inyong pagluban sa Diyos. Tinoonan. Kaya sa tinood lang mga igsoon, sa di pa kumalimot ani, mag-practice ta sa balay yung praising. Hallelujah! Kaya kung nabantayan, pagkabot rin, lubos man ka mo mag-igsoon ng budayag sa Ginoo. Hallelujah! Pero papanayuan kwarta, may kwarta! Kwarta, Lord! Kwarta! Pero pagka
man, mabasa ang Biblia. Lupad lang kami. Nanas pinadayan! Nani mo na si Pastor? Uy! Karon, pangaw na, ato kag Singapore, mahal kay bayad. Ato kag Malaysia, hindi mo pito ka mo Pastor no, ato kay Tinote. Sa langit, bisagasa mo mo ato manasod, libre. Amen? Ano? Mo pa, Pastor? Lagi mo ba sa Biblia? Pinaguli sa malayo, ta Biblia mo ibasahon, cellphone, tuwakan sa messenger. Singkatawa sa mamang gawa sa messenger. Facebook. Oh. Kaya ako ba tumukulit, kiling mga batangon, niyabag sa Facebook. Ay, yata. Labaw pa biya siguro ng laidaran. Ang mga batanon, katudo ni cellphone, dahil mga batanon, gano'n may cellphone, patasan may cellphone, batanon be. O, naghan tayo. Mga dagko may cellphone, halus. Naroon ba yung mga pastor magwali, kining mga batanon, niyabag sa cellphone. Siniyabag, hasta nga pastor, niyabag ka. Kaya imo cellphone, tulong ka buo. Kasi niya batanon, wali cellphone, kay na. Ngayo kagay? Luin ka ang mga batanon kasi karoon pasok. Tinig ka mga batanon. Grabe. Ito na yung mga idaran. Huwag mga cellphone gan. Ano kasi karoon ng batanon? Wali na kadumog na pastor at wali. Kini mga senior citizen. Why? Tigula. Ato mo masimbahan kasi karoon wali. Kini mo mga batanon. Accepted na dahil. Sinted na. Kaya yung senior citizen sa bahis po batanon. Silag po. Usay magkita, grabe yun. Grabe. Kami lang, pasayo amin nun. Naagay among nagpuyos may balot na, tigulan na. Grabe ka pala hubog. Usay, murag maligsa na, ganyan sa kasama, masayos ka hubog. Oo. Dapat, ang mga tigulan, mga senior citizen, mubalik sa Ginoo. Di ba, Chris? Magluhod-luhod pa yung sa Ano altar. ang senior citizen na paglumunoy? Tanawa ng luto nila, kita mo mga batanon kayo, batad na apit nila. Kasagaran na batad, mga senior citizen, maglinya pa. Nagkiyan-kiyan pa na uban, wala po. Mag-ilog pa uban. Huwag pa ginawa magsulat ng isang senior citizen, mag-ilog isang senior citizen. Bibi. Kaduk sa diri, mag-away ang mga senior citizen. Pero pastor pawali ka, hindi ka kadumugo, wali para sa senior citizen. Kaya no, kusog man mo hala ng mga senior citizen. Gahin mo nag-ulo. Gaya lagulo, pero kusog bata kayo na may kitchen. Tama. Ang mga batanon, hindi nagagawag kas mama di magkahanap. Muna, sa kaya pastor, mga batanon, hindi na. Balag mawagin mga batanon na, hindi mo kitabang sa anak ko. Hallelujah, God is good. Mauna, mag-practice ka praising ko sa langit, wala na yung wali dito. Maminaw dito po, si Pastor Marlon, kilak-kilak na. Pag-ingin na ito, upang, murang pila ko yan ang upang mag-praising. Hindi magkataas ito mo, pero kayo na ito, kasi may 1,000. Kusugoy. Pero pag-daig sa Ginoo, kahit bitaw itong pag-bilog ay kwarta, tuligig ka mo ito. Tulig ka mo to, may kay manaw. 1,000 mga kwarta niya. Mag-practice daw ng praising. Oy, hallelujah, praise the Lord. Karoon, magbiyan ng Ginoo. Ang akong luwasod, katulad ko sugay mo praising, hindi ka. Amen? Bakit sa isang tanong, isa yun, mahal ka na.
Next Sunday, isa to kami. Practice ka. Kay sa langit, tinood lang yun. Bakit kayo ito sa langit? Hallelujah, Lord! Salamat kayo! At ko sa misa kwan, tigas na sod. Oh. Okay? Yun doon kayo, Pastor. Praise the Lord. Ha? Ha? Saan no? Saan mo? Oh. Bagong kalimutan? Oh, bagong langit, bagong yuta. Oh. Hanap kayo. Ang umag yung paradise, mata. Palagasa, paradise, ang langit. Basta ko yung Ginoo. Wala, imperno. Oh. Di ba, Pastor Louie, mag-away na, no? May umpi na talangit na doon sa Ginoo. Asa man? Paraiso na ta. Sayop na yung langit. Yun po, nagtuong sa langit na doon. Sayop lagi kay langit. Di na, ayaw mo paglalis, oy. Mura na ba mo malangit mo? Mura na ba mo paraiso mo? Naglalis pa? Para naman mo impyerno, ayaw mo paglalis? Ako ikson ko, ako yung punta noon. Paraiso ka? O sa langit, ang akong tubag, kung asa ang Ginoo, adto ko. Praise God. Ganun, batihan na ito na para impyerno man ta. Ganun, matibati lang na. Pwede mamutangan nyo, diba? O, sige sir. Ayaw mo paglalis, oy. Pero ako magkakapalaiso, kung mo katod langit, impyerno man mo, eh? Diba, Pastor? Hindi ang nalisan, Pastor. Ang ako dito, ang langit man, dapat yun, hindi. Para na isang-asang ginong pa doon. Basta ko yung Langit, oy. Amen. Amen? Siyempre, di ba, isang-asang ko, kuyuta? Okay, ang mga matulog ko. Kuyuta, yan ang ito mo. Praise the Lord. Akong topic, very unique. Unique kayo yung topic, no? Oh. Tagalogait ah. Kung sa'yo kayo ito sa topic, magpapatuloy ba ang mga tao ng Diyos sa paggawa ng mabubuting gawa o hindi na? Ha? Christian Mark? Tagalog na. Kaya kayo magunahon na ninyo. Hindi na. Napoy magunahon na ninyo. Gagawa pa ng mabuti. Ang answer na na, accurate answer na ang pulong sa Ginoo at ang pagbabago. Na? Okay. Nindot, magpapatuloy ba ang mga tao ng Diyos sa paggawa ng mabubuting gawa o hindi na? Kung sa English na, mabrili, hindi mabrili at yan angel. Ang sa pag-English na naman, ako ay best learn how to read in English. Magic Sabi word. ng pastor dyan, Magic word. ayaw ko naging English na lang, Tagalog yun. Okay. Nindot. Isip mga katawan ay professor sa pastor. English? English. Go. Ah. Will men of God continue to do good works or not? Thank you, Professor. Thank you. Ako ba atong basahan ng tubag mga iso? Ito tinang tubag iso, may pagmahayan. Itatanan mo tayo ito sa tubag. Ang tubag din mga tingsunan sa mga pangkanan, Titus chapter 2, verse 11.
Savior. Okay? Tagalog. Sapagkat, ay, ikaw na may basa, Pastor. Nag-English mo, ikaw na may basa, Pastor, sa Tagalog, Pastor. No. Sapagkat nahayag na ang kagandahan ng Diyos na nagdudulot ng kaligtasan sa lahat ng tao. So, Ito ang nagtuturo sa atin na talikuran ang makamundong pamumuhay at damdaming makalaman at mabuhay tayo sa daigdig na ito nang may pagpipigil sa sarili matuwid at karapat-dapat sa Diyos. maraming salamat, Pastor John. Walang naman. Yung word na pagpipigil sa sarili, nararamdaman yan ngayon ni Brother Edward Loya. Yung Brother Edward, pagpipigil ng sarili. Dahil may nasasabi na sa kanya, I love you, sir. Right? Yeah. At saka yung katawan niya para mag-response na sana. Sasagot na sana na mahugin kita. Pero pinipigil niya ang kanyang sarili dahil alam niya na siya ay anak ng Diyos. Noong una, anak siya ng Yawa. Dahil niya pinipigilan ang sarili niya. Pero ngayon, anak na siya ng Panginoon. Yung nagsasabi sa kanya, I love you, sir. Alam natin, matagal na siya na wala ng asawa. Yung katawan niya, mag-response na sana din, mapagal na rin hindi nakatikin na pagkain ng golden rice. Golden basket. Yeah. Masama. Binata na eh. Pag-ingles ng kasama. Hindi masama. Ay, di. Dalaga naman yung sabi ng I love you eh. Kasal tayo. Ha? Tal tayo eh. Wala problema. Malaki naman sa tamunikat marahan eh. Isa lang nakalitson. Yung gusto, no? Okay? Patay. Wala lang ako gusto. Patay. Ay, sa ko pati yung tanong ko. Ay, sa pati ako. Okay? Ang ibig sabihin, from the Titus chapter 2 verse 11 and 12, sa unang panahon mga kaigsunan, maluwas ang tao, pinagi sa pagtuman sa suko na magbinutan ka. In the Old Testament, aron maluwas ang tao, magbinutan ka. Kinagang tumanon nimo ang suko sa Diyos, giagi kang Moses. Apang nakita sa Diyos, isang Pastor Luyaw, dili ka tuman. Dili malangit. May hinungdan na sa unang panahon ang kaluwasan pinagis pagtuman sa kasuguan. Pero lahi karon in Titus chapter 2 verse 11, pinagis pagpakamatay ni Jesus Christ, niyambak na. Barriers ni kaluwasan niya. Sa Old Testament, nakita sa Diyos na murag tila kakabot ng luwas din eh. Hoy, hinungdan niya ang Diyos ng pagkatao. Iyang isinati ang kasakit. Pinagi sa paglansang sa krus ang lawas o sa pagmula sa dugo. Mikalip o gambak ang mga katawan. Grasya, grace, by the grace of God, nagaluwas na kita. Amen. Bakit naman tumasubo? Aron maluwas ang tao. Amen?
Ito ang nagtuturo sa atin na talikuran ang makamundong pamumuhay at damdaming magalaman. At mabuhay tayo sa daigdig na ito na may pagpipigil sa sarili, magwi at karapat-dapat sa Diyos. Isip mga niluwas, hinaala na itong pugla ng atong pagalingon o paghimo sa mga mayong buhay. Nanong mabuhat at maayo kay giluwas ka sa Diyos. Sa diyang makasalata kay taong ramanta, magkasalata sa unahuna, magkasalata sa pulong, magkasalata sa buwan. Kaya sa kupagumangkon, wapang yun i-glory to God. Pinagtanaw ni Musko kupagumangkon, from Manila, kung kumpiyansa ka, kasala ka sa unahuna. Kung pure ka na lalaki, pero di ka pure ka lalaki. Ang hindi pure ka lalaki, ayaw tutok na ko, ano di mo kasala. Pag ang tao nagkasala, nagiluwas sa Diyos, at saan may buhaton sa tao? Lord, pasaylo ang Diyos kong sa'yo. Automatic! Pasayloon ka sa Diyos. Kaya giluwas ka, pinag-isang grasya. Diba, Pastor? Ngayon siguro si Pastor Juan Babunin. Ano yung siya yung Pastor Luyoro? Mura naman sige siya dito. Alangan! Buha ka litson, hinahili sa libro. Dito. Pastor Luis, sunod na ito. Sunod anniversary, 3rd year anniversary. Very unique at the celebration. Sunod pang bulan. Sunod pang isda. Yeah. Di ba itong yagi, walang kinilaw, Pastor, no? Kinilaw, Oo, kinilaw. kinilaw. Utan. Utang ka. Wala litson. Healthy, healthy. Wala litson. Healthy po. Healthy foods. No, wala. Pwede salad mo. Sabi mo, Yan itong yagi, waman ko na ngayon ninyo, waman ko nagsulisit para sa itong anniversary. Yang atong gasto ato sa isin, simastin kaming kapin. Karong 3rd anniversary, gusto saging ilungan, kabuti. Samot na dito magsulisit ninyo, eh, gamay mo ka na. Gusto. Diba? pwede ba? Oh. Okay na natin. Salad lang. Unique ba? Sabi. Tanaw na to, di ba daghan ka ato no, daghan? Atong naging anniversary, daghan ka. Ano yung pagsukot? Atong sulaya ulit dito, daghan ka tayo. Naman pagyapon ka dyan. Lamig rin. Diba? Praise the Lord. Ang atong celebration sa anniversary, hindi mo na kaon. Salamat ta, kaya mo na na, atong itry na atong lawas. Kaya ginig yung atong lawas, musugot sa dili, ang gusto ay puro lamig. Magsungag yun yung lawas, o kining espiritu. Ang espiritu, gusto yun mahalagad sa Ginoo. Ang atong lawas, gusto mahalagad ni Lucifer. Only kumbati hono yun, okay? Pastor, ito na yun na. Santiago, chapter 2. Ikom diretso na, Pastor, aking nagawa mo English. Diba? Nagawa mo basa English ba? Okay, Santiago chapter 2 verse 26. For as the body without the spirit is dead, so faith without works is dead. So ang ato daw lawas, kung wala yung espiritu ng Diyos ay patay. Tinoon biyan na ang lawas bitaw biyaan sa espiritu
pananampalatayang walang kasamang gawa. Ako ay anak sa Diyos. Kailangan may kasamang magandang gawa. Ako bulikod. Mga anak naman ka sa Diyos. Sa diyang makasalata na wala ba ang itong pagkanak sa Diyos? Wala. Anak, yapon ka sa Diyos. Anak pa rin tayo ng Panginoon. Kasir ka sa kanti ni Ma'am Rile. May hali ng 100,000. Imong gikawat ang 50,000. Wala ka na sakpi ni Ma'am Rile. Kaya ni Ma'am Rile na nagkawat ang ilang daw ng ibig. Seka. Lord, na-enjoy ko 50,000. Kung gikawat sa alin sa kanti ni Ma'am Rile. Mama ka na sakpi. Lord, pasaylo ako. Automatic, pasaylo ka sa Diyos. Karon, naanatan. Hindi naman si Ma'am Rile. Wala lang ilagay ko isang kamay tanong. Mangawat ay ngiring mong ilaga. Ay, Kristo Lord. Huwag hindi ay tao dito sa Biblia. Naanat man. Ngawat tepat. Pagkasunod, bulan, nangawat na po. Karon nakita ko sa CCTV, may iyak sa CCTV. Si Ma'am Rile, nagkatanaw ng CCTV. Yayo man ni Engineer G-Mart, kaya CCTV ron ko ba man, ay. Dili ko ba, nasali ko niya, no? Sayo ko rin, sayo. Tingnan si Ma'am Rile, sige kumprat something. Yan po na 3,000 ang halin 1,000. Sige suyo pa na bantay sa sige suyo pa na bantay sa kantin. Nakita man CCTV karon. Nawala pa yung chisme. Nasapan. Lord, pasaylo ako. Automatic, pasayloon ka sa Diyos. Pero bayaran mo ang sala na imong gihimo, consequence. Ay, consequence. Pero sa Ginoo automatic ka pasaylo, pero na may balaod sa kalibutan. Diba, Pastor Louie? Wala imong pagkanak sa Diyos. Kaya nakasala ka. Amen? Pastor, bisa berbalik-balik akong sala. Wala mabuhin mo. Wala, karon kasala ka, huwag makasala ka. Sige ka pa kayo pasaylo, pero hindi pa ko pasaylo sa Ginoo. Maluwas pa ko pasala. Kung wala sa Diyos sa Ginoo, hindi ka ayaw ko punta na. Tungod ba, di ba, Pastor Louie? Never ang pastor, never ang libro, ngayon, Brad. Hindi ka maluwas. Never. Wala yung isulat sa Biblia. Nangingon ng Biblia, Pastor, pwede kang ngayon dili maluwas ng mundo. Dili. Pero, di mandahan ka, napriso ka, timing pa yung December, lumikan si mong sala, ikap-ikap na kasarias ka bakal pa December, nanay doon sa presintuhan, sabi ka upang kupang ang mahal na kulit. Pero ipasayo ka sa Diyos. Amen? Mona'y konkrito sa pag-share sa kamaturan sa pulong sa Diyos. Pero kung sa'yo naghanan ka, makasala kayang tao, ano na? Labi ng mga membro po, gawayang po ang po. Ay, pastor. Siko ang ba, pastor? Nangawat na din ang pastor, no? Mau ba? No. Hukman na yun. Adi
Padayon, Pastor Marlon. Ay na lang kung pilitin. In Matthew chapter 5, verse 16. Ngayon naman, dapat inyong paliwanagin ang inyong ilaw sa harap ng mga tao upang makita nila ang inyong mabubuting gawa at papurihan ang inyong Ama na nasa sa langit. Isip mga niluwas, magbinutan ka. Sa una, talahubog kita, si Chaplin Nilog, isa na yun sa una, ako, isa ako. Brother Edward, isa. Pero anak na ta sa Ginoo, giluwas na ta sa grasya sa Diyos. Matulpas pulong sa Diyos. Ipakita na to kay kita, anak sa Diyos. Kaya ang tao karon, dili mo to, isang saan mong wali. Kundi nila makita ang atong mayong buhay. Ngayon ka na, anak na sa Diyos, pagkahuman, pangayuan kay bukas, kaya may iluto, ang iyong sihingan sa basta ginawag kay bukas, di ka manghatag. Asa man mo pagkanak sa Diyos? Ha? Isa? Oh.